Isa na raw yata sa pinakamahirap sagutin para sa mga nasa industriya ng turismo ang tanong kung kumusta na sila. Ito ang tugon mula mismo sa tourism officer ng Ciudad San Fernando na si Ching Pangilinan. Ang dating kalendaryo na punong-puno ng events at aktibidad biglang nanamlay dahil sa pandemya. Dahil sa mga umiiral na paghihigpit dulot ng COVID-19, malaki ang naging epekto sa ekonomiya lalo sa sektor ng turismo tulad sa mga major at secondary establishments sa syudad. At kahit pa gastronomic center ang Pampanga, ramdam din ang epekto ng pandemya ng mga restaurant owner. Napakababa raw ng bilang ng mga bumibisita simula noong 2020 hanggang kasalukuyan. Some of our resorts talagang umiiyak sila, lalong-lalo na kahit na MGCQ tayo, meron tayong mga added restrictions against gatherings, no, at saka yung mga outing at karagdagan doon. Dati nag-iis na sana tayo ng restrictions, pinapayagan ng lumabas yung mga bata, tapos biglang binawi ito lahat, no. So back to a very low level of tourism activity na naman tayo. Sa kabila nito, may mga pamamaraan daw na ginagawa ang lokal na pamahalaan upang makaagapay at hindi tuluyang magsara ang ibang mga establishmento. Sa accommodation sector halimbawa, ginamit ang mga ito ngayon bilang isolation at quarantine facilities. Patuloy din ang pakikipagbuno ng mga nasa food sector sa pamagitan ng pag-adapt ng mga bagong paraan sa kanilang operasyon. When you look at the statistics, the numbers are very dreadful in a way, no? But itong 2021 on our statistics pagdating sa mga overnight stays, nakatulong yung meron tayong mga quarantine and isolation facilities because merong mga nakabook sa mga hotels natin. But that's just one sector. Because of the restrictions in dining, struggling din yung mga restaurants natin. So kailangan nilang sabayan ng ibang mga paraan, no? Kagaya ng mga food delivery services. Malaking tulong din daw na nasa Ciudad San Fernando ang mga regional office dahil karamihan sa meeting at conferences sa syudad ginagawa. Pero pagtitiyak ni Pangilinan, mahigpit ang pagpapatupad ng safety at minimum health protocol sa mga ganitong event. We've started to allow events to take place provided that there are certain regulations and guidelines that they have to follow. So, for example, you have to have infection control policy for your event. You have to have an undertaking na if any of your guests would be positive, you have to take care of the testing expenses and so on, or help with the contact tracing, no? Yung mga ganoon na klaseng regulations, nakatulong na maka-bounce back yung industry natin. Patuloy daw ang adjustment na kanilang ginagawa upang may pagpatuloy ang turismo sa ligtas na paraan. Kabilang dito ang paghihikayat sa mga nasa tourism-related enterprises na kumuha ng accreditation mula sa Department of Tourism. Ito ay upang matiyak na sila ay sumusunod sa minimum health standard na rekisito ngayon bago makapag-operate. Kailangan ding makakuha ng safety seal bilang karagdagang assurance ng pagsunod sa health protocols. Dalawang accreditation program na ito talagang pinupush natin, especially for the tourism industry ng ating syudad. Even ang kagandahan naman, even yung mga secondary tourism-related establishments natin, kagaya ng mga restaurants, marami na rin ang nagpapa-accredit sa kanila sa DOT, no? Kanya malaki na as ng number of DOT accredited establishments na meron tayo. Isa pa sa nagiging strategiya ng Tourism Office ng Ciudad San Fernando ang pag-maximize sa digital platforms. Dahil may paghigpit pa rin pagdating sa mga gathering, naglunsad daw sila ng virtual tours para sa mga nais ma-experience ang makasaysayang San Fernando train station. May mga festival na hindi raw muna masasaksihan ngayong taon kahit pa maaring i-digitize sa mga ito dahil sa bilang ng mga tao na kailangan para rito. Pero ang Giant Lantern Festival tuloy na tuloy. Sa kabila ng pandemya, maraming aktibidad pa rin ang nakalinya tulad ng Women's Week. At dahil Tourism Month ang buwan ng Setyembre, marami rin daw nakalinyang webinars. Kabilang pa sa mga aktibidad ng syudad ang Tourism Star Awards, gayon din ang paghahanda para sa Outstanding Fernandino Awards na nakatakda sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Makikita ang mga aktibidad na ito sa official Facebook page ng kanilang opisina na City of San Fernando, Pampanga Tourism Office. Jennifer Salenga, CLTV News.